Ang Pilipinas ay isa sa mga bansang may mayamang lupa sa buong Asya. Kung kaya hindi maikakailang marami sa mga tao rito ay pagsasaka ang ikinabubuhay. Sa buong Pilipinas, marami pa tayong dapat na gawin. Ang atin pong irrigation development as of December 2009 ay 49.2% pa lang. That means out of the 3.126 million hectares, ang atin pong na-develop or nalagyan ng infrastruktura ay 1.5 million hectares pa lang. At ito ay nahahati sa national system, communal system, at private irrigation systems. Sa ngayon, humigit kumulang sa 10 na ang naitatayong dam sa Kabisayaan at Mindanao mula nang magsimula ang SPASP noong June 2000. Ang Rugnan Dam sa Taraca, Lanao del Sur, ARMM o Autonomous Region of Muslim Mindanao ay ang nag-iisang project na aksidental o hindi inaasahang maitatayo. Originally sa nasabutik po ito, bali ito yung core project ng SPSP. So, nung kasagsagan ng mga kaguluhan sa Mindanao, lalo na yung na-pronounce nilirap yung all-out war versus sa mga rebuilding Muslim, hindi mapasukan po yung butig. So kaya po naghanap sila ng ibang location, kaya ito po yung nakita nila. Noong 2003 po, bumaba na po yung mga taga NIA Central Office at saka CPMO para po mag-gather ng data para sa feasibility study ng Rugnan Arrays. 2004, nabuo namin po yung mga feasibility study until nag-step po kami sa detail design hanggang sa ngayon po yung construction namin. Bago maipatayo ang isang dam, unang pinag-uukulan ng pansin ang mga taong makikinabang sa patubig, ang mga magsasaka. Dito pumapasok ang papel ng IDOs o Irrigators Development Officer tulad ni Sarah Obshoma. Talagang pinagdaanan natin yung background investigate, nag-social immerse tayo. I have to immerse with the culture and I have to adjust and adapt. Para na culture, it's really difficult. Unang-una yung language barrier. Nandoon yung takot, fear na baka magugulo yung community nila kasi alam natin ang culture nila is very close. Dito po sa area namin, natural po yung mga social problems, manageable po, depende po sa pakikipag-usap at pakikipag-unawaan. Magkaiba man ang kultura, isang malinaw na salita ang gustong iparating ng mga magsasaka rito. Nangangailangan sila ng patubig. We are very thankful to the Asian Development Bank to help us to provide a funding concreting the irrigation canal in our area. Noong unang kaming nagsasaka noon na walang irrigation dahil umasa kami ng ulan, isang sako lang binhi namin, tanim namin. Ang maani lang namin yan ay 15 kaban, minsan ay 35. Sa ngayon, na may irrigation na kami, ako mismo, nakakuha na ako ng 148 sacks ang isang sako ng binhi. Hindi naging madali para sa dalawang grupo, ang NIA SPASP personnel at mga magsasaka na maisakatuparan ang proyekto. Dati kasi nag-request yung mga tao sa pag-implement ng project dahil akala nila yung pera ng project mapupunta lang sa bulsa ng tao, sa mga leader. Kasi dati-rati yung attitude ng tauhan dito, wala silang pake kung anong ginagawa ng NIA. Ang paniniwala ng tao kunwari lang. Pero yung umayaw, yun ay sa labas lang yun. Pero sa buong katotohanan sa puso niya, sana makakaroon ng irrigation. Itong na-realize nila, gusto-gusto yung mga farmers, yung irrigation. Nakita nila yung pag-implement namin ng project at nalagay na namin yung mga struktura, mga irrigation canal, lahat yung mga facilities
ng irrigation. At dahil walang ibang makikinabang kundi sila rin, kasama sa guidelines at panuntunan na napagkasunduan ng NIA, SPISP at ng EDB, ang i-involve ang mga magsasaka mula FS o Feasibility Study hanggang sa matapos ang proyekto. Batay din ito sa AFMA o Agriculture and Fisheries Modernization Act ng 1997. Sa pag-construct namin ng irrigation, tuwang-tuwa sila dahil yung mga farmer po ang isang kaagibat namin na gumawa ng project. Bali yun sa mga sweldo namin sa mga laborer doon po napupunta sa kanila, kaya nagkaroon po sila ng hanap buhay. Bahagi sila kasi itong project ng SPISP is Participatory Irrigation Management Transfer. Wala tayong magawang transfer ng management kung hindi sila. Etong PIMT process ng SPISP, kailangang involved sila. From the very start sa feasibility study hanggang sa SMAD phase. Para mabuo ang isang irrigation system, nagkasundo ang NIA at IAs na tustusan ang gasto sa pagpapagawa sa pamamagitan ng equity. Ang NIA ang gagasta ng 75% habang ang IA ang magbabayad ng 25% ng construction cost. Yung equity na binabuhos dun sa allocation fund sa mga area ng irrigation will be used to complete the construction, or the equity will be used for the repair or development of the irrigation. Yung equity ay requirement yun, hindi lang sa ADB yun, but not parang policy ng NIA yun na kailangan yung farmer beneficiaries could counterpart. Yun yung bahagi na ibibigay niya na bilang portion sa kabuuan. Dito, 75% ang ibibigay ng ADB NIA through the SPISP program, while the 25% ay kailangan i-put up ng farmer bilang counterpart nila sa 100% na program. Sa pamamagitan ng pagpapaliwanag ng mga IDO, gaano man ito kabusisi, kahirap at katagal na proseso, kailangan itong maunawaan ng mga magsasaka. Dahil ang lahat ng ito ay ginawa ng NIA at ng gobyerno para sa ikaunlad ng kanilang kabuhayan. Nung una, nahirapan kaming magturo sa kanila how to teach them na makaparticipate sila on the actual construction activities. Kasi farmer lang daw sila. Kaya nung natuto na sila, doon nila nakikita yung kahalagahan kung paano pala sila gagalaw. Sa ngayon, ay sa palagay ko naniniwala na kayo dahil mismo ang dalawang mata ninyo ang mismo nakakita ang tubig sa irrigation ay dumadaloy na ngayon. Pag may sinabi sa inyo nga galing sa gobyerno, maniniwala kayo dahil ang gobyerno ay hindi manluloko. Itong project na to is supposed to be done for a year. Pero ginawa nating 9 months. Rush lahat ang ginagawa without sacrificing the quality of our output. Kahit sa farmer, kailangan maging malakas, matatag sila. Kaya nga nahihirapan, walang maniniwala na ganun na pala sila. Yung mga buhay ng farmers, umuunlad dahil every 4 months ay makaka-harvest sila ng mga palay. Tsaka nakabili silang mga baka, mga karabaw dahil sa irrigation. Ngayon po, kahit na walang ulan, malakas man yung El Nino man, effect ng El Nino, pwede pa rin sila magsaka dahil sapat na po yung tubig na pangailangan nila sa kanilang sakan. Yung dati-dating ang hirap hatakin ng mga farmers to believe on what we are trying to tell them. Ngayon, mas mauna pa nga sila nandoon sa opisina sa mga taga-NIA dahil may kanya-kanya naman silang mga rules na ginagampanan. Diyan mo makikita na yung tiwala nagbalik. Sa mga farmers, supportan po yung irrigation natin. Panatiliin po malinis yung mga kanal natin. Gawin po natin yung pagkakaisa sa pagsulong po ng ekonomiya natin para po tayo hindi nahirapan sa ating pangkabuhayan. Dapat nang maging proud ang farmer dyan. Kasi galing yun sa kanila. Hindi yun kinuha, hindi yun binigay ng kahit sinong mababait na tao. But pinaghirapan talaga nila yun. Ang gobyerno, ang NIA, sa kagustuhang makatulong sa mga kababayan nating magsasaka, gagawin ang lahat sa paggabay at pagsuporta sa kanila. At walang makahahadlang, iba man ang pananalita, paniniwala o kultura.